Sa EDSA, the slower, the better. Sa EDSA, Usad Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalikol. Kalbo ako sa lahat. Kamusta, Manong Driver? Boards, kamusta ang iyong pamamasada? Sana okay na okay ang oras po natin mga kabisyo. We get 31 minutes after 5 o'clock ng hapon. Siyempre, basta't alas 5 na. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! EDSA! That's right mga kabisyo, programang EDSA! hanggang alas 9 po tayo ng gabi. Siyempre, kasama ang inyong tropang EDSA na pinangungunahan ni Henyo! Tender pero Diyos pa rin kag nagarago mo. Siyempre, bit-bit ni Tanghenyo ang kanyang apo na sobrang kulit. Walang iba kundi si Duday. Say hello to everyone. Hello po sa inyo po. Ako po si Duday, ang batang makulit at ang batang mahilig po sa donut. I love you po, Uncle Diego Bandido. I love you po, Lolo Tanghenyo. At kayo din po sa mga nakikinig po. I love you all po. Wow! Aba, mukhang mabait ka ngayon, Duday, ha? O dapat, ganun ka lang palagi. Parang cute na cute ka lang, ha? Hindi ka gaya nung kahapon, parang hindi ko alam kung anong tinira mo, eh. Nako, ang bilis ng panahon ngayon, mga kabisyo. And I'm sure, baka yung pasahero mo sorry, hindi man lang tayo nakapagbigay-pugay sa pasahero mo, Manong Driver. Pasensya na po. Hello po, magandang hapon po pala sa inyo. Ayan, ako po si Diego Bandido po. Pag may buhok, hindi po ako yun. Ayan po, sana po nag-i-enjoy kayo sa pagmamaneho ni Manong Driver. Hello po sa inyo, ma'am, sir. Welcome po sa programang EDSA. Ayan, nakapagbigay-pugay na tayo. Well, mga kabisyo, gaya nga po ng sinasabi ko na marami po sa inyo, ayan, maybe yung pasahero mo, Manong Driver, is medyo excited na sa parating na next week, parating na Holy Week. Kasi yung iba nagpaplano na ng long weekend, na bakasyon. Pero again, gusto kong paaalahanan po sa inyo, yung next week po ay hindi po para talaga sa bakasyon yun. Yung Holy Week po ay para i-commemorate, para sariwain po natin yung ginawa po ng ating Panginoong Hesukristo sa krus nang tubusin niya yung kasalanan ng sanlibutan. Yun po ang pinaka-essence kung bakit wala kang pasok next week. O hindi magliliwaliw ka, hindi ka magpapakalasing. Kung ang plano mo magpapakalasing, magwawalwal, parang isa ka na dun sa Hudyo na nagpako sa cross kay Jesus Christ. O tandaan nyo po mga kabisyo, ha? Ay si-share ko lang sa inyo yung isa sa mga nabasa ko na kung minsan na kapag Manong Driver, di ba, nakakaranas tayo ng mga problema sa buhay-buhay natin. Dumaranas tayo ng mga matinding pagsubok. Actually, inaalaw talaga ni Lord dyan na dumaan tayo sa problema. Kasi kung minsan, ang mga problema, it's a blessing in disguise. Kasi God will send warning for us. Kung minsan yung mga problema na yan, warning yan para warningan tayo not to commit sins, na hindi po tayo mahulog sa kasalanan. Yung mga problema na yan, mga warnings ko minsan yan na huwag mo nang ituloy kasi pag tinuloy mo yan,
sige ka. Makakasama mo si Satanas. Doon ka tatambay sa pugon. O anong maaaring sabihin sa'yo ni Satanas? Parang ganito siguro. Halika, sumama ka sa akin. Doon tayo sa impyerno. Gusto mo yun? Again mga kabisyo, sariwain po natin ang sakripisyong ginawa po ni Jesus Christ para sa atin for the Holy Week. Magnilay-nilay po tayo, mag-reflect po tayo doon. Alright? Mga kabisyong, oras natin. We got 36 minutes makalipas sa oras ng alas 5 ng hapon. Tuloy-tuloy na ang bakbakan ng programang EDSA. Dito lamang po yan sa 90.7 Love Radio, Metro's number 1. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!